desisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Isang maulan na hapon po mga karehiyon. Welcome ho sa inyong paboritong programa dito po sa Online Tambayan, sa inyong paboritong istasyon, CLTV 36. Ito po ang news stream special coverage. Hagupit ng habagat mga kabalen, mga karehiyon. Kumusta ho kayo? Araw ho ngayon ng Lunes, August 17, 2028. Marami ho tayong mga binabantayan, partikular dito po sa Central Luzon, kung saan maraming bahagi po ng ating rehiyon ang lubog ngayon sa tubig baha. Silipin muna ho natin, ito nakikita ninyo sa ating monitoring, sa ating real-time monitoring, lagay ho ng North Luzon Expressway. Abay talagang makulimlim ang panahon, lalong-lalo na dyan sa may bahagi ng Bocaue, Bulacan ay malakas din ang nakikita natin yung pag-ulan. Basang-basa po yung kalsada. Same scenario din dyan sa may Kawayan Interchange. Maulan din, ganyan din sa may Ciudad San Fernando, Pampanga. Nasako po ng NLEX. Dyan sa may Balintawak, Valenzuela ay basang-basa rin ang kalsada. Ingat ho mga karehiyon sa mga babiyahe. Ito po, inanunsyo na ng Malacanang o ng palasyo yung suspension sa pasok sa gobyerno. Nagsimula po kaninang alas 12 ng tanghali. Sa bisa po yan ng Memorandum Circular 127 na rekomendasyon na rin ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Kabilang ho sa mga sakop nitong nasabing atas ng Malacanang, ito hong Metro Manila. At ito hong mga lalawigan sa Central Luzon, kasama na ho yung Zambales, Bataan, Bulacan. Nariyan din ho yung Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, and then yung mga barangay. Mga lalawigan naman sa Calabarzon, ito pong Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, Quezon. Ganyan din ho yung Occidental Mindoro. Sa bisa po ng nasabing atas, ito hong mga tanggapan ng pamahalaan ay magpapatupad ng alternative work arrangement. Nagsimula ho yan kaninang 12 noon dahil sa patuloy nga pong pag-uulan. Samantala, mananatili namang on duty. Ito hong mga government agency na ang primaryang tungkulin ay ito hong health services, disaster preparedness and response. Ganyan din ho yung iba pang vital services na direktang konektado po sa patuloy na operasyon ng mga nabanggit na serbisyo.
Ito na ho mga karehiyon, nakataas po yung red rainfall warning as of 12:47 kanina yan, kaninang tanghali dito ho sa Bataan at ilang mga bahagi ng Zambales, Pampanga at Bulacan. Babanggitin ko ano-ano yung mga bayan nakasali diyan sa tinutukoy na red warning o yung red rainfall warning. Dito po sa Zambales, itong Subic, Olongapo City, San Antonio at Castillejos. Ito namang Florida Blanca, Lubao, Sasmuan, Macabebe at Masantol sa lalawigan ho ng Pampanga. Samantala sa lalawigan naman ng Bulacan, nakataas din ho ang red rainfall warning sa bayan ho ng Ubando. Ganyan din sa bayan ng Bulacan, sa may lungsod ng Malolos, sa lungsod ng May Kawayan, Hagonoy, at sa may bayan ng Paumbong. Pagka red rainfall warning po talagang bugso at malakas ang volume, maraming volume. At posible po yung mga pagbabaha lalong-lalo na ho dun sa mga low-lying areas. Kaya pinapaalalahanan po yung ating mga kababayan na naninirahan sa mga nabanggit na lugar na maging alerto at sumunod dun sa mga itinatakda ng lokal na pamahalaan kaugnay naman ng mga safety protocols o yung posibleng pagbabakwit o paglikas. Samantala, ito naman ho yung mga kabilang naman dun sa orange rainfall warning. Ito ho yung mga lugar diyan sa Zambales, yung Botolan, San Marcelino, Cabangan, Candelaria, Iba, Masinloc, Palawig, Santa Cruz, San Felipe, and San Narciso. Habang sa Pampanga naman, Porac, Minalin, Guagua, Santa Rita, at sa Bulacan, yung Balagtas, Bukawe, Kalumpit, Giginto, Marilao, Plaridel, San Jose del Monte at Santa Maria. Ang nakataas po dyan ay orange rainfall warning. At sa bayan naman ng yan ho yung mga orange rainfall warning. Yellow rainfall alert naman sa may Mayantok, San Clemente, Santa Ignacia, Camiling, Bamban, Capas at San Jose sa may lalawigan huyan ng Tarlac. Habang dito po sa Pampanga, yellow rainfall warning din sa Apalit, Bacolor, San Fernando, Mexico, San Luis, San Simon, Santa Ana, Santa Tomas, Angeles City at sa may syudad ng Mabalacat. Habang sa lalawigan ho ng Bulacan, nakataas ang yellow rainfall warning dyan ho sa may Angat, Baliwag, Bustos, Norsagaray, Pandi, Pulilan, Doña Remedios, Trinidad, ganyan din po sa may San Rafael. Sa pagkakataong ito, makibalita muna ho tayo sa ating kasamahang si Kabayan Art Consuelo. Nasa ground ngayon. Kumustahin natin ano yung sitwasyon. Isang maulang hapon, Kabayan Art. At nasaan ang location mo ngayon? Kumusta ang estado sa iyong linalakaran dyan? Iyon, isang matubig o mabahang araw, Kabayang Justin, at sa mga taga-subaybay po ng CLTV 36. Sa kasalukuyan na Kuyang Justin, nandito tayo sa may barangay San Nicolas. At dito nga sa ating nilalakaran, sa may siyudad San Fernando yan, Kabayan Art, San Nicolas, San Fernando? Kuyang Justin, nandito tayo sa may Minalin. Okay, San Nicolas, Minalin. Okay. San Nicolas, Minalin. Kanina, Kuyang Justin,
Sunset Park tayo at doon nga no, Mm. pinakita natin doon kanina no sa photos na pinadala natin na ginawa muna no panandalian no temporary na ginawang parkingan yung Sunset Park no yung Okay. kanilang pamosong pasyalan doon. At Mm. ngayon nga Kuya Justin nandito tayo sa may San Nicolas no mapapansin niyo Kuya Justin sa halip na tricycle yung bumabagtas dito sa kalsada bangka yung bangka yung makikita natin no. Hindi natin nabutan, habulin ko sana kaya lang masyadong mabilis Mm. yung pag-usad ng bangka. No, pero kanina Kuya Justin, may nakita naman tayo rito no, na truck na mula sa ayun, nandun din sa likod, sabi ni Kuya. Oo. Ayan, may bangka ba? May bangka? Ayun. Ayun, na libreng sakay naman mula sa kanilang munisipyo. Opo, doon na sa may bandang unahan Kuya Justin, hindi na tayo makakausap doon dahil malalim na, dahil yung botas na gamit natin hanggang tuhod lamang Kuya Justin. Oo. Kabayan Art, ano yung estado ng mga kalsada na yung nadaanan? Ayan, nabanggit mo ito. Pinapakita ko rin ano yung binanggit mo kanina, ito ho mga kariyon, ano, yung Sunset Park diyan ho sa Minalin, Pampanga ay nagmistulang parking lot dahil diyan isinampa yung sasakyan ng ating mga kababayan dahil nga binaha po ano itong malaking bahagi, actually lahat ng barangay ng bayan ng Minalin lubog sa tubig. Ganyan din itong katabing barangay na Santo Tomas baha rin. Ano yung mode of transportation ngayon maliban sa bangka, maliban sa truck, kumusta yung ating mga kababayan? Paano yung kanilang araw-araw na pagpasok sa trabaho? Yun nga, no, Kuya Justin, bukod doon sa may libreng sakay, no, na mula sa munisipyo, kahit pa paano naman, meron pa rin mga mangilan-ilan, no, na mga tricycle na nagbabakasakali. Ayan po, yan, na namamasada pa rin. Pero karamihan dito, Kuya Justin, no, kung makakausad pa tayo banda roon, makikita natin yung mga bangka. Ayan po, ayan, Oo. kung matatanaw nyo po sa akin likuran, ayan po yung kanilang ginagamit na mode of transportation sa ngayon, Kuya Justin. So ayan, mga kabayan natin dito, mukhang naglilipat na sila. Dala-dala nila yung kanilang mga gamit. Oo. Ayan, talagang lumilikas, kabayan. Kabayan, nakikibalita yung ating mga kababayan sa may CDCP area daw. Ano ang estado ng kalsada? Ano yung pwedeng mga dumaan? At yung mga dinaanan mo papunta dyan, ano, kumusta? Pakikwento sa amin, ano yung nakita mo sa kalsada? Kanina Kuya Justin, na dumaan lang tayo doon sa may Gugu River, yung kanilang yung Santo Tomas sa Minalin Dike. So hindi Oo. tayo gumawi banda San Simon, Santo Tomas, no? Mm-mm. Shortcut tayo dahil alam naman po natin na lahat ng kalsada na dadaanan natin sa may MacArthur Highway patungong CDCP yung mga light vehicle po hindi po natin hindi na-allow na dumaan doon dahil mahirap na baka tayo tumirik Kuya Justin. Mm-mm. Kabayan, doon sa tail dike na dinaanan mo, kumusta yung estado ng istrukturang iyong dinaanan? Marami tayong mga nakita roon, Kuya Justin, no, na medyo mga hindi na magandang kondisyon. Meron ng mga tipak-tipak na, kaya may nakita tayo roon ng mga nagsasandbagging. At yung level ng tubig, malapit ng lumebel doon sa may kalsada na aking dinadaanan, Kuya Justin. Ayan, talagang todo monitoring din yung ating mga kababayan dahil mahalaga ano itong role ng DK. Kabayan, meron pa bang ibang na-monitor na siguro pwede mong ibahagi sa ating mga manonood ano, upang matulungan din sila doon sa kanilang pagdedesisyon sa pang-araw-araw, lalo na ayan, nakita natin may dumadaang bangka. So talagang bangka ang mode of transportation ngayon dyan ho sa bayan ng Minalin, Pampanga. No? Sa kasalukuyan, Kuya Justin, na ito pa lamang yung lugar nating napuntahan. At maya-maya, Kuya Justin, susubukan nating tumungo naman sa may isa sa mga low-lying area din dito sa may bayan ng Sasmuan. So Oo. doon titignan natin no, kung ano po yung kalagayan doon ng kanilang bayan. Okay, maraming salamat, Kabayan Art Consuelo, nag-uulat live mula dyan sa may bayan ho ng Minalin, Pampanga. Mag-ingat ka, Kabayan Art, at laging tatandaan, safety first ang ating prioridad, yung ating kaligtasan ng ating prioridad. Ingat lagi. Thank you po, Karay. Yan ho mga kabalen, mga kariyon, na ating narinig si Kabayan Art Consuelo mula ho dyan sa may Minalin, Pampanga. Ito yung binabanggit ni Kabayan Art kanina, ano? Yung ilang mga sasakyan, naging parking lot na itong sikat na Sunset Park dyan ho sa bayan ng Minalin, Pampanga dahil wala hong no choice. Walang choice, ika nga, wala hong no choice.
Oo, no choice itong ating mga kababayan kung hindi isampa na lamang yung kanilang pinagpagurang sasakyan, diyan ho sa dike para hindi matuluyang masira at maanod o mawasak ng tubig. Iisipin ho ninyo, magtatrabaho ka. Magpapakahirap ka sa trabaho at mag-iipon ng ari-arian ng tahanan ng sasakyan. Pero dahil sa palpak na flood control project ng gobyerno, abay talagang palpak naman. Alam naman ho natin, hindi naman magiging ganito kaingay yung usapin, di ba? Kung maayos, ika nga, at hindi rin tayo lulubugin kung maayos yung flood control projects, Eto naman, makibalita naman tayo kay paring Johnny Coronel at tanungin natin si paring Johnny, nasan siya ngayon? Isang magandang maulan, nagpayong si paring Johnny. Isang maulang hapon, paring Johnny. Isang maulan na hapon na kasamang Justin, nandito tayo ngayon sa Barangay San Matias sa may Santo Tomas, Pampanga. Yan, Yan. Sige, kumusta yung mga nadaanan mo papunta dyan, parin Johnny? Kasi marami nagtatanong sa mga kababayan nating biyahero, saan ba yung best way kung sila ay magtutungo? Halimbawa ng Apalit, may kailangang lakarin, importante. O di kaya naman may pupuntahan sa bandang Kalumpit. At ano yung pwedeng daanan nila? Kumusta yung kalagayan ng mga kalsada? Ngayon, kasama ang Justin, inumpisahan natin yung pag-update natin sa mga daan dito sa May Jasa Road kaninang mga bandang alas 12. Dito sa May Jasa Road, napansin natin na wala pang tubig. Oo. Pero pag pumasok ka dito sa MacArthur Highway, dito pa lang sa may bandang Del Pilar, Barangay Del Pilar, meron nang namumuong, meron ng gutter deep na tubig, Okay. Hanggang sa umabot ka dito sa may San Nicolas. Yung ginagawang daan dito sa may San Nicolas, San Fernando, makikita nyo, mataas na rin ang tubig. Pahirap pa dahil doon sa mga ginagawang karsada, hindi natin nakikita yung lubak kung malalim na o ano pa, makikita na, hindi natin mapapansin yung ating dinadanan dahil nga lubog sa baha. Pahirap pa yon dahil nga siyempre hindi natin nakikita yung lubak, kaya pwedeng malubak yung mga sasakyan natin, pwedeng magdulot ito ng sira sa mga sasakyan. Ngayon, pagdating naman dito sa may boundary ng Santo Tomas, kung saan tayo naroon ngayon, sa may San Matias, Santo Tomas, ayan, nakikita nyo yung tubig. Dito, malaki na rin. Halos yung mga motor dito, nahihirapan na rin. Tapos, dumiretso naman tayo, papuntang Santo Domingo. Sinubukan natin alamin yung daan hanggang sanang mapunta tayo dun sa may CDCP na nabanggit mo kanina. Pero dito pa lang sa may parte ng Santo Domingo, medyo malaki na yung tubig. At yung mga iba ron, talagang yung mga kotse o mga maliliit na sasakyan, hindi na talaga sila uubra. So dito makikita nyo pa, madami pa yung mga sasakyan na maliliit pa, kaya pa dito. Pero itong mga to, maabot lang to hanggang Santo Tomas. Ayan yung mga parte na papunta Santo Tomas. Pero kung ikaw ay pupunta ng Malolos at dadaan ka ng MacArthur Highway, magmula rito sa San Fernando hanggang sa may San Simon, pili lang yung mga sasakyan na makakadaan. Lalo na sa may parting banda ng CDCP, doon sa may San Simon exit, malaki daw talaga ang tubig doon. At ako ay nagpasya na rin na bumalik na lang dito dahil lumalaki pa yung tubig, baka tayo matrap doon sa area na yon. Oo. Kasamang Justin. Oo, paring Johnny, nabanggit mo yung baka tayo ay matrap. Meron ka bang mga nakita na mga na-stranded?
kahit hindi ngayong araw sa mga nagdaan, ano, kumusta yung mga sitwasyon ng ating mga kababayan na araw-araw nakikipagsapalaran sa ganyang klaseng baha kasi sinasabi nila sawang-sawa na talaga sila sa ganyang pamumuhay. Samang Justin, hindi kita naririnig, wala kang audio. Ayan. Anyway, sige parin Johnny. Ayan, wala ba? Wala. Eto, parin Johnny, meron? Wala. Okay, sige, balikan na lang natin mamaya si paring Johnny. Yan ho, mga kabalin, mga karihiyon, atin pong napanood itong balita naman ni Johnny Coronel. Diyan ho sa may Santo Tomas, San Matias, Oo. Ayan, sa may bahagi po ng Santo Tomas. Ayan, oo. Yan pa rin, Johnny. Halos boundary po ito ng San Fernando. Okay, ayan. Dinig mo na ako? Wala pa din, oo. Okay, sige. Maraming salamat, paring Johnny Coronel, sa iyong live report mula dyan sa may boundary ng San Fernando, Pampanga. At Inok ng Kuken, shout out sa mga kababayan natin, sa mga kaibigan natin dyan sa may Moras de la Paz. Panenang makalbog, ne? Yan ho mga karihiyon, ating narinig itong update naman ni paring Johnny Coronel ng CLTV 36 News live mula dyan ho sa may Santo Tomas, Pampanga, dyan sa MacArthur Highway, yung boundary po ng City of San Fernando at ng Barangay San Matias, Moras de la Paz, kini pong Campo Olivas, yun nga, kabilang ho sa mga struggle ng ating mga kababayan ay maliban sa tubig yung mga lubak na hindi nga nakikita. Siyempre, pag binahayang daan, tapos dadaanan ng malalaking truck, magkakaroon talaga ng mga uka-uka, na siya naman pong nagdudulot ng pasakit ngayon sa mga motorista. Bigyang daan muna natin yung ilang komento ng ating mga kababayan na nakatutok po dito sa ating live streaming ngayong Lunes ng hapon. Ayan, pagbati sa ating karihiyon si Noel Cleofe. Ayan, sabi niya, happy birthday po kay sa ating founder, Ginong Levi P. Laos, the late Levi P. Laos. At ngayon po ipinagdiriwang din ng Laos Group of Companies ang Founders Day. At sa kabila ho niyan, siyempre ito, bilang paggunita po sa ating yumaong founder na si Ginong Levi P. Laos, patuloy po ang CLTV 36 News at ang buong CLTV 36 at ang buong RBC Media Group sa paghatid po sa inyo ng mga impormasyon na makakatulong sa inyo sa panahon po nitong pananalasa ng habagat dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Ito, nakatutok din sa ating programa si Jason Chan ng City of San Fernando, Pampanga. Good afternoon, Jason. Maraming salamat. Ingat lagi. Ayan, sabi niya, good afternoon po. Si Remus Maximus, sabi niya, red rainfall warning po parts ng Pampanga. Ayan, banggitin natin. Sige, sa mga katututok lamang. At para humagabayan kayo, sinasabi ni Remus, ano ba yung mga red rainfall warning dito po sa lalawigan o sa bahagi po ng Pampanga, kabilang ho riyan mga karihiyon, mga kabalin, ito pong aking babanggiting lugar. Florida Blanca, Lubao, Sasmuan, Macabebe at Masantol under a red rainfall warning. Ayon na rin ho yan sa ating Weather Bureau, Pag-asa.
Balita naman ho sa bayan ng Lubao, Pampanga. Ito ho mga karehiyon, umabot na po sa hanggang tuhod ang bahang nararanasan ng mga residente dyan ho sa may Macapagal Street hanggang Quezon Street sa Barangay Santa Cruz sa nasabing bayan dyan po sa Lubao, Pampanga. At dito ho sa bunsod pa rin ito ng pag-ulan na dulot po ng habagat at ayon ho sa ilang residente ay 2010 pa raw nang huling binaha ang kanilang lugar at hindi pa umano ganito kataas ang tubig. Kaya para ho sa kanila bagong nakakagulat din itong insidenteng ito dahil 2010 pa nung huli po silang bahain at hindi ganito kataas. Ito pong hanggang tuhod na baha. Diyan ho yan sa may Macapagal Street hanggang Quezon Street sa Barangay Santa Cruz sa bayan po ng Lubao, Pampanga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating balitaan. Ito po rin po ang special na edisyon ng CLTV 36 Newsstream. Hagupit ng habagat ang special coverage po ng inyong istasyon CLTV 36. Dito po sa pananalasa ng Southwest Monsoon sa ating rehiyon Central Luzon. At ayon ho sa update mula naman sa ating RDRRMC, abay umabot na ho sa 2.8 milyon na katao po sa Central Luzon ang apektado po ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng ating region sa Central Luzon. Balita naman ho kaugnay ng mga estado ng mga dam dito ho sa ating rehiyon. Ayon ho sa ating Bulacan PDRRMO as of 6 a.m. ngayong araw ho ng Lunes, August 17, ay 3 gate ang binuksan dyan ho sa may Bustos Dam at nagpakawala ng 75 cubic meters ng tubig dahil na rin sa patuloy na pagtaas nito pong water level dyan ho sa may Bustos Dam. Samantala sa Kongdadong Dam naman sa bayan ho ng Arayat, Pampanga, 4 na gate na po ang binuksan ng PDRRMO as of August 17, kaninang alas 4 ng madaling araw. Ayon na rin ho yan sa ulat ng RDRRMC. Sa kasalukuyan po ay nasa 8.30 yung reservoir water level nito, 8.30 meters. Samantalang yung normal water level lamang ay 8.06. Kaya lumagpas na doon sa water level kinailangan buksan. Ito pong 4 na gate dyan sa Kongdadong Dam at posible po yan ho yung sinasabing
dahilan yung patuloy na pagtaas ng tubig lalo na ho sa mga low-lying areas dito po sa lalawigan ng Pampanga. Samantala, as of August 17 pa rin ho mga karehiyon, umabot na ho sa 389 na barangay sa buong Central Luzon ang lubog po sa tubig bunsod ng pag-uulan na dala po ng southwest monsoon o habagat. Sa monitoring po ng RDRRMC sa bayan ho sa lalawigan ho ng Bataan ay merong 21 barangays ang lubog sa baha. Sa Bulacan 122, sa Nueva Ecija 7, sa Tarlac 15, habang sa Pampanga 224 barangays ang nakalubog po sa tubig sa mga oras na ito. Iba't ibang insidente rin ho ang naitala gaya ho ng pagguho ng lupa at landslide dyan ho sa municipality ng Bagak, Bataan, ganyan din sa may Limay, Bataan. Nagkaroon din ho ng landslide sa may Porac, dyan sa may San Simon at San Luis sa Pampanga, habang meron ding insidenteng naitala sa Bamban at San Clemente sa Tarlac, ganyan din ho sa Subic at Santa Cruz sa Zambales. Apat na barangay po ang nananatiling isolated dito po sa Central Luzon bunsod ng malakas na current at mataas na water level na siya naman pong nagdulot ng pagkasira sa mga tulay at primary access sa barangay dyan ho sa may Zambales, sa may Santa Fe, San Marcelino, Babuyan, Santa Cruz, dyan ho sa may lalawigan ho yan ng Zambales, ganyan din ho sa may Santa Juliana at O'Donnell sa Capas, Tarlac. Batay ho sa monitoring ng RDRRMC ay umabot na po sa 2.8 individuals sa Central Luzon apektado dito po sa ating rehiyon at nagmula ho yan sa 1,424 na barangays, habang nasa higit 15,000 individual naman ang nananatili po sa kasalukuyan sa mga evacuation centers at yung iba naman ay 70,000 ang lumikas at nananatili sa labas ng mga evacuation centers ayon pa rin sa RDRRMC. Samantala, umakyat na ho sa 32 ang bilang nito pong totally damaged houses o yung mga tahanan na tuluyang winasak po ng masungit na panahon. 11 po riyan ay naitala sa lalawigan ho ng Bataan, 11 rin sa Bulacan, 1 ho sa Pampanga, 1 sa Tarlac, 5 sa Zambales at 3 po sa Angeles City. Samantala, 267 naman na kabahayan ang bahagyang nasira dahil na rin po sa mga malalakas na hangin, landslide, mga nagsibagsakang puno at soil erosion bunsod po ng malakas na pag-ulan dala ng habagat. Balita naman ho kaugnay nitong
Oo, mga karehiyon, yung lagay naman ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi po ng ating rehiyon. Batay na rin po sa anunsyo ng audit sa monitoring ng RDRMC, aabot ho sa 67 o 63 na kalsada ang hindi po passable sa mga light vehicles at iba pang klase ng sasakyan dyan sa Bulacan, habang 50 naman ho na kalsada ang hindi pwedeng daanan sa lalawigan ng Pampanga, bunsod pa rin ng malawakang pagbaha. Bago ho tayo magpatuloy sa ating pagbabalita, batiin muna natin si Jer Punla. Thanks for the update. Greetings from California. Mimingat kayo po, sabi ni Jer. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta dito ho sa ating estasyon, CLTV 36. At ito naman, si Romeo Loterte, burikining sa Sabianas. Shout out, Kapitan! Nanong gagawan mo, ana? Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ito, bigyang daan muna natin yung ilang komento ng mga netizen ng ating mga karehiyon. Nung alapong gawan reng manungkulan, next year po makanya na naman.
Yan ho'y sentimiento ng ating karehiyon na si Erlyn Tuazon Basilio. Abay, totoo naman mga karehiyon. Ano? Talagang kung walang gagawin, wag nang iboto sa 2028, di ba? Talagang sawang-sawa na ho yung ating mga kababayan sa ganitong sitwasyon. At dito naman, samantala ito, abot bewang na baha po kinaharap ng mga residente sa Barangay San Isidro, Lubao, Pampanga. Ngayon po itong Lunes, August 17. Ilan ho sa kanila kinailangan na rin magtaas ng kanilang mga gamit upang hindi abutin ng baha. Ayon po sa citizen journalist na si John Andre Susi, mabilis ang naging pagtaas ng tubig na umabot sa level sa loob ng ganong level, ano? Yung abot bewang na level sa loob lamang po ng 4 na oras, ano? At dagdag pa niya, huli nilang naranasan ang ganitong pagbaha noong August of 2013. Ito po yung yung habagat talaga na marami sa atin, ano, yung napinsala rin sa buong Pampanga. Yung August of 2013 na sinasabi, ano, ng ating citizen journalist na si John Andre Susi. Balita makatotohanan. Ayan. Pansamantalang magpapaalam muna po si Justin Dizon Newsstream kasama si Justin Dizon. para ho sa mas marami pang balita, mas maraming update kaugnay po nitong pananalasa ng habagat. Tumutok lamang ho sa ating iba't ibang social media pages. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para sa mas maraming content. I-follow din ang social media pages ng CLTV36 sa Facebook at CLTV36 News para po sa mas maraming update kaugnay nitong habagat sa Central Luzon. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako po si Justin Dizon sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. Ingat po tayo lagi. God bless everyone.